Hello, so ngayon I'm going to teach you how to make a circle graph or pie graph using your Microsoft Word. So class, it depends on what version of Microsoft Word are you using, okay? So ako gumagamit ako ng Microsoft Word 2010. So I think pare-pareho lang naman yung mga nakapaloob dyan. Ang pagkakaiba nga lang ay yung kanilang mga designs or yung mga chart na nandyan. Okay? So let's start. So how to make a circle graph or a pie graph using Microsoft Word. So given this data, the subjects or time spent studying, we have the subjects mathematics, 40%, science, 25%, English, 20%, and Filipino, 15%. So it's very easy to make a circle graph. Okay, click nyo lang. Okay, for example, nandito kayo sa home, hanapin nyo yung insert. And then, look for chart. Then after that, hanapin nyo yung pie. Dito sa pie, pipiliin nyo yung pinakaunang pie na nakalagay. Okay, piliin nyo yung first pie na design. And then, click nyo yan. Then, click OK. So after that, lalabas dito sa gilid yung Microsoft Excel. Okay, dito sa Excel, dito kayo magta-type or mag-i-insert ng mga data or ng mga information. So yung sales, palitan natin ng title. So what's the title of our pie graph? Time spent studying. So lagay natin, time spent studying. Then, dito sa nakalagay na first quarter, second quarter, and fourth quarter, change lang natin siya ng mga subjects. We have mathematics. Mathematics, 40%. Then, we also have science, 25%. English, which is 20%. And then last, we have Filipino, which is 15%. Okay, so yan. So na-insert na natin yung data na mga kailangan sa circle graph or pie graph natin. I-maximize lang natin yung Microsoft Word, pero yung Excel nandiyan pa rin po yan. So just in case na meron kayong i-edit, balikan nyo lang or edit data nyo lang. Click yung edit data. So this time, gusto nating maging maganda yung presentation ng ating graph. So pwede kayong mamili ng mga colors. You can change the color here sa design. Pwede nyo ring i-layout, lagay nyo yung chart title. Ayan, dito kayo mamimili. Yung mga legend, kung gusto nyong lagyan ng legends, kagaya niyan, dito nyo rin pipiliin yan. So kung gusto nyo yung legend nandito sa may taas, pwede nyong i-click itong show legend at a top. So kung gusto nyong wala, pwede nyo ring i-click na none. Yan. So balikan lang natin yung kanina, Control-C. Then dito sa format, dito nyo makikita, di ba, meron tayong outline dito. Kung gusto nyo mawala yung outline, no outline. Yan. Kung gusto nyo namang magkaroon ng outline, click nyo lang yung outline color na gusto ninyo. And then yung weight, kung gaano siya kakapal or kanipis. Ayan. So pwede nyo rin siyang gamitin. Okay. Next naman ay, okay, i-wrap text ko lang po para ma-move natin. Yan, behind text para ma-move natin yung chart. Okay. Next na i-edit ni teacher ay yung mga design niya, yung color ng chart. So, again, kung gusto nating palitan yung color, dapat maklik natin yung circle, tapos balik sa layout or sa design, click nyo or pili kayo dyan ng color na gusto nyo. So yan yung gusto ni teacher na color. And then sa chart layouts naman, gusto ko yung mga number ay makikita sa loob ng pie chart. So pwede kong piliin etong layout number 1. Ayan. So napili ko na yung layout number 1 kapag ganyan.
pwede nyong i-drag yung text dito sa middle para makikita siya na nandyan siya sa gitna. So, pwede rin nating palitan yung text. Go to home and then, ayan. Anong text ba ang maganda? Cambria ba? Calibri? So, it's up to you kung anong font style ang gusto ninyo. Yan, ito na lang yung Cambria. Tapos yung font size, kayo na rin bahala kung anong font size ang gusto ninyo. Yan. So, ganyan. Cambria. Cambria 10. So, para mas mabasa lahat, pwedeng gawin natin siya ng 12. Kaso medyo malaki. Gawin lang natin siyang 11. 11. Dito, 11 din. Cambria. Ayan. So, meron na tayong pie chart or pie graph. Yan, diba? So, it's very easy to make a circle graph using Microsoft Word. So, by the way, class, papagawin ko kayo ng sarili nyong circle graph, but I'm going to give the data that you're going to insert on your or to include on your pie graph. Okay? So, don't forget, class, to save your work. So, save as lang natin siya, desktop. Then, Math 6. Math 6 pie graph. And then click save. So that's all. Thank you and God bless.